Sa ako kag pressured ako kada adlaw. Naganubo ang akon enerhiya tungod kulang sa nutrisyon kag bitamina. Pero sa pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagpagsik kag nag-uptick ang akon memorya. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Okay, balik na partner sa atin kanyang pagpangalagad. Mga pinalangga ng mga tagparamati, no? Ano ang istoryahan ta kanya partner sa atin nga palatuntunan pagid. Kay man sa pandemya gali sa iba nga bala nga mga lugar nga grabe ang kaso kang COVID. Para sa Iloilo City, ginabirat ladto ni John Kapulot si Jerry Triñas. Nan mo na sa iba nga lugar kuno na ura sandati lockdown ron. Ha? Terkala sitwasyon Lilo, bisan Gaisano, bisan na Robinson, bisan na SM daw na Matyan. Ha? Mga 900 rok no negosyo sa Iloilo, ang kagmay nga manegosyo apiktado nin drug ko negosyo. Apiktado ra nag-renew kang anda nga mga permits. Iputor partner mo. Hindi. Amora partner ang dapat tawan ka mga lokal nga mga executive partner nga dapat no pagatunaan nandang unang abis ang gabuhi lang sa sangka banwa, sangka probinsya ang negosyo partner eh. So karon dapat ndaraman natin unang daging obra partner makapikto partner sa mga negosyo ay once nga napiktuan partner ang negosyo partner tanan nga mga tao partner apektado bangit nga maduraan ka obra partner. Nagawa to sa Sudag Lilo ay hook up kita tlan partner. Kabi ito ra ko to ang ating programa ginreplay ni partner Johnny Diaz sa Iloilo Newsline, no? Hook up latla kita ka Iloilo Newsline dito sa syudad kang Lilo ni partner Johnny Diaz. Kaligad nga away ni Pacman kag ni Hugas to tandems na ni John Kapulot sa coverage. Mga kabiyanan, ang isyo sa syudad kay Lilo na partner, no? Amo jay nga si Mayor Jerry Triñas kuno mga kabiyanan daw naga-negosyo sa pandemya. Makan timo mga kabiyanan ang bata na kuno amo ang nagatagtag kapag kaon sa kada baryo tanag gid tagtag. Ti gudi ka hamot ang bata na kuno sa mga baryo iti ka panagtag kapag kaon. Tapos igumanan ang pagkaon nga ginatagtag ng abi kataho libre naka-charge man gali kuno banwa sa syudad. Ha? Bago na partner ka sangka propaganda partner no mga strategiya partner pamulitika partner no ang pagpanagtag partner nga kuno abi partner halin kanimo nga personal pero gusto be partner halin gali sa kaban kang sangka banwa partner kun sangka probinsya partner. Oo. Mga kabiyanan, nagtagbat imo nga no, grabe kita nabiin mo, example, concern. Ikaw gid ka panagtag, ikaw ka pakaon, mo amo, di ba? Ti, igo man i-charge magligyapon sa kwarta, mo inyo ragyapon kwarta. Mga kabiyanan, ti amo man dyan kakarnabo, kuno sa tiki, may dyan mga karnabo. Managtag ka noodles, managtag ka nga salmon, o kung tinapa, managtag ka nga bugas. Sandaman ka tagtag, amuro blakuan ko nga restriction dyan, lockdown. Nga, boka mayad kay politiko nga muamo nyo. Abi na anak, kwarta mga kabiyanan, ang ginabakal. E gali, ana man ka pumuluyo, inyo man ragyapon kwarta. Laban kita partner calamity fund guru ra partner ginagamit na partner ang buday ra partner panagtag ramig nan siya pa mulan tara pag kita ka problema dahil siya ano hindi kita madura partner ha hindi kita nara partner madura kaga ang ginansya to i-convert ng dabla sa cash mga kabiyanan no? Ha amo gidra ang problema. Ti sige. Ti ma-advertise na partner?
Para nga advertise sanay daw Oh, baka nga tubog ta, no? Oh, kay agad nga makapuay white taman nga aton tubog. Gapaga mabalik kami ni partner Bubit sa dili kid lamang magbuhay. Ginatamyaw ta diyan si Gayo nga sumugat. Rigyan sa baybay ayon. Kapamati sa aton nga pangalagad. Standby ka mo mga kaminan. Life Extension Vitamin D3. Ngayon, ating pakinggan si Aiza Olo. Ay, sa ulog. Tagalibaka ka lang. May butas yung puso ko. Makwanta, Bet? Hindi daw makaabot ng Ano, 23 kwanta? na edad ko. At pag inom ko ng life extension vitamin D3, yun, nawala na po. Normal na. Maraming salamat po sa life extension vitamin D3. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto na sa Fournier Street, San Jose, Antique. Ano na ang pinakabago at epektibo sa herbal supplement. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sa aton lawas. Ako si Jim. Bilang estudyante, sa ako kag pressured ako kada adlaw. Naganubo ang akon enerhiya tungod kulang sa nutrisyon kag vitamina. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagpagsik kag nag-uptake ang akon memorya. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose, Antique, kag mga parmasya, kag mga butika malapit sa inyong lugar. Ano na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sa aton lawas. Bilang isa ka empleyado, nabatsagan ko ang kakapoy kag permistress sa kadamo sang trabaho. Pero sugod sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, aktibo kag mapagsik ang lawas ko. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose, Antique, kag mga parmasya, kag mga butika malapit sa inyong lugar. Tablet. Partner, may ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon partner nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitron, tablet. Partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kang sobra nga free radical production amo ang hindi balanse nga diet labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sang hatlo kayabok sus nagaiga-iga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani partner nga dapat magtumar gid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants agon nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Are you looking for quality furnitures and appliances? Come to MIG Marketing Corporation. MIG Marketing Corporation, dealer of home appliances and furnitures such as refrigerators, split-type aircon, washing machines, amplifiers, speakers, dining tables, Eurotex foams, sala sets, steel beds, LED TVs, dividers, latera, and many more. With its new branch located at Alolot Building, National Road, Centro Poblacion, Colasi, Antique. Come and avail their very low cash and installment rates. MIG Marketing. We bring happiness into your home. Vitron Zero. Partner, nakabati ka na ba lang sa antigen? Kung nakabati ka sa vaccine, amo-amo gini sila partner para ma-immunize ka sa pila ka mga balatian labi na gid sa aton nga mga kids. Ang antigen partner, substance ini para ang immune system naton magprodusar sa antibodies agud sumtumon ang antigen. Kay ang antigen partner naghalin sa mga chemicals, bacteria, viruses kag nagaporma man ini sa sulod sang lawas. Vitron Zero. Kung makilala na sa aton immune system ang bag-o nga antigen, dira kag ma-immunize na ang lawas naton pero mapagwa ini sang antibodies para maprotektahan kung mag-atake liwat ang antigen nga nagaling sa germs. Kag kalabanan din partner nga ginaigo sini amo ang mga kids. Gani hindi naton ini pagbaliwalaon. Dapat may ara gid ginatumar ang mga kids sang Vitron Zero. Vitron Zero nagaboost sa immune system. Ginapaaktibo kag ginapapansik ang bata nga indikasyon nga maayo ang kondisyon sa lawas bangod nakatumar na siya sang Vitron Zero. Vitron Zero mabakal sa mga butika.
Mayad nga balita para sa tanan ng mga suki dyan sa northern part of Antique. Dyan din sa Culazi ang Dino Paint Shop, makitaan sa National Road Central Store, Culazi Antique. Ang Dino Paint Shop, dealer of all kinds of paint. Takat Doyset, Davis, Rayon Shine, Rose Elastomeric Paint. Ang Dino Paint Shop, nagabaron man mix and part of colors na gusto nyo. Para sa mga suki sa southern part ng probinsya, ang Dino Paint Shop, makitaan sa Bantayan, San Jose Antique. Pagwapahan na balay nyo, pinturan nyo, sagot kay Tito. Tito Paint Shop. Tito Paint Shop. Tito Paint Shop. Tito Paint Shop changed its name to AG Paint Shop. AG Paint Shop, the #1 house of paints in Northern Antique. Sa sabon, sa aroma, sa benepisyo, wow, sabihin ka pa. Nans Corn Coffee. Nans Corn Coffee. Pwede ba lang makainom sa Nans Corn Coffee? Bisan may diabetes? Oo mga partners. Nga, bangod ang Nans Corn Coffee. Source maninis ang energy, vitamins, minerals, and fiber. Kag may manubo manining nga sodium, kag fat. Gani wala din problema sa pag-inom sa Nans Corn Coffee. Sabay no, ginabuligan pa gani sa Nans Corn Coffee ang imong metabolismo nga mangin aktibo bangod sa energy nga makuha mo sini. Kag wala ginapahilabtan ng insulin hormone nga pagbaon, kundi siya pa mismo ang naga-regulate kag naga-control sa imong blood sugar level kag hypertension. Ginapakalma ang skin rashes kag irritations kag naga-prevent sa Alzheimer's disease. Nans Corn Coffee. Ano pa ang ganahulat mo partner? Magkapi ka na sa Nans Corn Coffee. Uga ko may Mabakal sa mga butika. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich, isang private medical doctor. Ang Life Extension Vitamin D3 ay isang vitamin hormone na sumusuporta sa pagprotekta laban sa sakit ng cancer. Ang Life Extension Vitamin D3 ay mabisa rin sa pag-control ng blood sugar level, lalo na sa mga diabetic patients at iba pa. Ang Life Extension Vitamin D3 ay akan na uwi man niya ko ng mga kapos-iba probinsya niya ko mamanadal. Baklan kita nga suka na. doctor, inaan nila Hindi iwan kita na I-improvise mo tanan na. Isang tiki na na, bugod mo kanya mo rin. Ang sabay na tanan, i-laki sa tanaw. Ang walang ginami, kinapakiding. Bawi-bawi. Hindi magabay-gamay silid na. Bawi lang ako. Makamoy epektura. Kita mo gagamit na wala ka hindi ah. Ano mo sa may gamit? Animal feed supplement. Mayara siya ng Kasi multivitamin. nubusig na tuwar-tuway. Eh kung naman Diyos na tanar mo, pinabubuklan. Buhay. Punta makatulbos na mga buhay. Ang tanan Ka na lang. Madasig ang pagkasal. Amor nga ako Kung Kings wala akong Butterplus butanan kami Animal tulay. Feed Hindi lang Supplement ang gamiton mo. Kings Vitaplus Internal, sa external, mga ano mo? kasunod ng poultry supply. Ako, ito timpo. Dija sa Banwakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hindi mo marami, hindi mo Poultry sakap Supply, din. Alulod Poultry Supply, Jack and Side Jane lang, Poultry Supply, dara at sa naman iba na. pa mga poultry supplies, dija sa probinsya kang Antique. Kagahapon na gamit tulmirik na kawag. Hey. Honey, thank you sa pagmamahal mo, ha? Siyempre naman, honey, tulog ng mga bata. Tana? Sa kwarto? Kahit mabuting na pagmamahal na tumatagal. Thrive Max Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Abrigada Product. Halika, ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang idulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Wise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Masagan ng buhay! Ma'am, ano pong pangalan niyo po, Daura, ma'am? pinutagan niyo, gito, no? Si Ma'am Bay lang, Mila Daura. Francis, tama po ba? Nina, Ma'am Mila, ilang taon na po kayo? 55. 55? Eh, parang pakiramdam ko lang sa'yo, parang 45 lang sa boses mo pa lang. So, Ma'am Nina, bakit po kayo nagka-interest sa sumubok gumamit uminom ng ating Rice Herbal Coffee? 14-in-1 plus 1 from Tangalan, Aklan. Kasi po, gabi-gabi ako napakinig sa'yo na maganda pala yung rice cookies. Tapos, uminom ako, nawala yung sakit ng katawan ko at matigila at malakas yung ban ko, pakiramdam ko. Maganda na yung pagluntog. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kafeng healthy. Tablet, partner, may ideya
Nagpilya ka ba sa oxidants? Ang oxidants partner, mga reactive molecule sila nga nahimo sa sulod sa lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules Nami ko ang video hindi lagi mo isa sa Dili man dayon partner Miro nga sa kinahanglan ang distribute lawas para sa tawid dito. antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sa oxidative stress. Vitro tablet partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balanse nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sa haklo kaya po. Sus, nagaiga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani partner nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants agud nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakan sa mga butika. Kung kulang sa magnesium ang lawas, mas dako ang posibilidad na mamuna ang kidney stone. Dungagan pa sa healthy lifestyle, pagkaon ng mantika-on, french fries, burger, o hilig sa pag-inom og soft drinks na sagang hinungdan sa pagmugna ni ini. Mampot ni ang kakulangan sa magnesium. Magnesium nga usa sa essential minerals nga anaa sa nigari. 5 kapatak sa nigari sa usa ka basong tubig o 20 hangtod 40 kapatak usab sa usa ka litrong tubig. Pila ang saktong mineral. Magnigari. Nigari, patak mineral. Kulang ka ba sa enerhiya, pagod at antukin? Mag-Sed Panyawan Capsule Plus na. Kasi pag nagdadrive ako, pag pumupunta ako ng probinsya, nagdi-deliver ako, itong Panyawan capsule na to, pag nag-take ako dito ng dalawa, malakas ang resistensya ko, hindi ka agad ako napapagod at saka hindi ako inaantok. Ako po si Dr. Reza. Ang Sed Panyawan Capsule Plus ay nakatutulong sa pagpapalakas ng ating katawan, isang energy booster, kaya ikay malakas, gising ang senses, at protektado. Yan ang galing ng tatak Sed Marketing. Sabay na barbaga. Oras sa atin nga pagpangalagad, alas 7:20. Diyan San Vicente ang kauna, hindi guwapi, ura, nabudlayan, mangihi. Kaya, kung mag-inom miracle oil nga, nami ko no pangihi na, ura, ti, duro mo. Kagaya naman, naan ko nga na, kung malingin, kiklimnan mo miracle oil. Gadura, lingin mo, ti, hindi kayo mag-inom ka miracle oil para lingin ka lang, pero yun, puro sinam mo. Si Chow Chow dyan sa may Batunan na Norte. Na hindi ko rin mag-duty. Ay sakit na busong ko ba na ang Uber ko rin nag-inams na. Ay ninam ko nung minakaluwil, nagsuruka. Pag burubuhay, nami matyag na. Man. Si tay Chito klawad dyan. Kauna dyan, budlay mamuson. Si Chito klawad la dyan sa may San Antonio, budlay muson na. Kajam, nami muson na rin. Kadya sa Sibaste, kag sa Tibyawa, sige, gyapon ng baywan, take one. Kadya mga kapyanan, kayo mga sa ating pagpalagad. Ang dyang, nagkaroon lang malawak ka sponsor ta. Ma-promo tanay. Gaya mo ang Ilas Bike Shop. Ang Ilas Bike Shop ga baligya, tanan nga klase, bisikleta noy. Regyan na sa may, sa may barangay, Lamputang, mga pinarangga ng mga tagparamati. Partner Bobet, ikaw biyan na yung balambal dyan sa salad ka, may magawa na ikaw ito dala buhay, mong pisa ta promo na mga promos, partner Bobet, mga pinarangga ng mga tagparamati, ilawagan na lang kung ano ang numero, katiksan nyo, pira ang madaog, kag 5 ang madaog, no? Ikaw lang partner Bobet, bahala kung anong klase pamangkot, pamangkot mo ay may emergency kung nandiyan sa sagwa talaga ng buhay. Partner Bobet, ang microphone mo, ikaw ni Ambal. Mampisar ka. Partner lang. Sige. Sige. Okay rin? Sige. Yan bago natin na umpisahan natin na promo, nagpasalamatan natin si Cap Ariel Pokpok Libuko, ang ABC President kang Kulasi, kag ang Rumings Miracle Oil Man. Ang pamangkot, amoy ay
sino ang naghimo kang ordinansa no nga makabaton ang ka 20 mil ang nagaedad ka 90 ka anyos nga tawo no kag ang saka pamangkot man kun sa kun sa diin no nga barangay ang IBC president mura na sa mag-text ka mo no sa 0935 1932 926 sa tanan nga malayagan nga magdaog kang promo, text ka mo sa 0935-1932-926. Ang pamangkot, sino ang kang ordinansa nga makabaton kang 20 mil, ang nagaedad kang 20 ka 90 anyos. Kag kung tagadiin ang ABC president nga barangay, kung sa diin nga barangay. Umpisaran ka mo sa pag-text para mabasa naman para kung sino mapalarin kaya 25 kaya kabilog ang makadaog. May nag-text din dyan, yung sabat na si karoon lang riya, si Dian Sipida kang Malacanang. Amoya ang unang nagdaog kung kaysa kung hindi ka mo malawag banget nga sa kaduro ka text hindi na natin man mabasahan batangin yung kit ka apelido nyo kung urat apelido hindi naman magbatuno no mga batangin nyo kit batangin nyo kang aran kag apelido para nga mabasa naman. Ginapangabay tanan no nga batangan yung gid ang may nagatext diyan na una dat basa galing banged nga wala kamo ti apelyido kag sakto nga ngaran kag address hindi naman mabaton. Darwa pa lang ang nagdaog. Ang kay ano kayang sabat na ang pamangkot parte kay Conrado Mayo. Duro na naga-text siya. Sinagot na ito ng text niya kaya ba? Ang pamangkot kung sa diin, nga barangay, sikap ang IBC president. Text ka mo sa 0935-1932-926. Kadura ka sa nginan, partner. Worse. Ferrari nagdaag. Anong pala partner pa man ang Anam nagdaag. May taga-Malacanang dyan. Hindi kita madura, partner ang taga-Malacanang mo mga ano yan. Ikapiraran lan? Kapito. Ano pamangkot mo tuwaw? Kung sino ang nag-himok ang ordinansa nga makabaton ang mga 90 anyos partner ka 20 mil partner. Pira 20 mil? 20 mil partner. Kung madangatan tra partner ay bangin nga nagagit man kang nagparistro partner makabaton ka kra partner kang partner. Tiraro na daag? Walo pa lang. 25 madaag. Puro sakto sa batna? Sakto partner, sakto. Kilala na naya partner eh. Sino nag-autor koordinan sa makabato ng mamalam? Ka 20 mil? Ka 20 mil. Kagtadiin barangay si? Barangay si ang IBC president.
Abo, bagkan di mo tira klase, kung di mo manang, di barangay kuli eh. Tiyang rang nag-autor ka nga kwan partner. Kaya nga ordinance nga makabato 20,000, inspired ra? Ano na partner? Inspired tanak ra? Ay, laban yung partner eh. Galing. Oh, timir guwagle. Kung magpatugong ka mo, banwa ka nga. Gasolina nyo dyan sa San Antonio. Na may gasolinahan dyan sa ingad ni Kapdampo. Nami dyan ang gasolina. Magkabihan limpyo. Ha? Limpyo. O, kang barato. Ha? Mga pinalangga nga mga tagparamati. Ha? Limpyo kag barato. Ang diyang gasolinahan dyan. Ha? Sa may barangay San Antonio. Oh. Pinaran ng daag, partner. Unsip lang partner, unsip lang. Ina, kaya nagmati. Ay nga daw, uko ng ina ko bato yung cellphone niya. Ha? Ba, ina, di mo mati. Kasi nagparana oras dahil. Yan. Okay. May nagabaton. Doon, tirak ka man, ha? Duro man, kaya tinagutnat ka man. Gali. May dyan doon, nagaling natabuan na raguro nga nadura-dura, signal ka cellphone mo. Munguro may partner. Katursir man, Oras alas 7:29, mga kabiyanan sa atin nga pagpangalagad, ha? Nagtag kami ka Miracle Oil, mga pinalangga nga partner, ano yung mga sponsor mo dyan, partner? Ha? Ang atin nga pagpangalagad, gaimaw ang diyang si Carl Buhaya kang Carl Sagribit Supply no sa tubang kang antiko bugod manok kag damog baboy diyan mo bakal gid no kaga mo man ang Julius Pin Trading bakal kamo pinta sa Julius Pin Trading kamo bakal sa Sainris kung magpa print kamo na sige promo mga kabiyanan na nagtagta na amo diyan nga gipisahan namon kuna ni partner Noe mo managtag kami para makabulig sa tao. Abay, terman si partner bubit para kabulig sa tao. Abay ka partner, di ba? Ganado loong ninyo man na abay minis ka pokpok, di ba? Di buko. Ate sige. Partner? Dali lamang man, diswibir man. Dali lamang, 25 yan. Mga taga-Mulacan. Kanyang yung partner eh. Pero bilog tigam na kanya nga. Tatlo niya. Ha? Tatlo rin. Mana kanyang? Boom. Participar gid si Kap JB sumugat ba? Ate ka pumaligya, turak baboy, darap mati man. Mati kay guro ya. May nag-aalin ka to radyo. Daagid man si Kap sumugat ba? Kulang may pramanyos na to ya bay. Ha? Bay luwi lang ya karon ka, piti lang karon to nga skiglo to ya. Kapoy dig may utang ka baka dyan ka pay ay pa sa bawan naman dyan nga gakidan la ka nga antina dyan. Ha? Ang iparaha takay papadan. Ang blay mabuel takor ko baboy to kag baka to paraha takay papadan. Ha? Ay pasabawan tablang dyan ay ang si manager niya nagkakidan kantina bla jay ang receiver kang radyo natin da sa DSRH
Kag ito sa nila, hindi ka receive. No? Na mabuhal tak baka ko dyan. Paraha, takay papadan. Anak sa baos, nunoy, kung di mandar sa tilayta. Ang wat mga ngaran, pasensya lang ha. Sige. Ang wala tingaran. Wat ngaran, sakto na sa bat nyo, kaya ngayon wat ngaran, pasensya lang na mo. Taga diin si Kapokpok kag sino nag uto koordinan sa makabaton 20 mil ang mga senior citizen. Ay slotasyo Leo. Lo ano ka makabaton ka 20 mil? Rata ka ito ni winta pa lang. Rata ka ito ni winta mo. Tira ka lang luaw. 49. Tidak malamar ni mo magaw. At yung bay, hindi ala ko gadi. Gaga, damala, baka libag, bata pa ko. Teka, biraran na. 23 rin. Ate may darwa pa. Nan. Kaya nga daw kasi Kap Jimmy ba? Kapang baka mo dyan sa kilo akon, ay lagaan naman. Na, mga kabiyanan, i-charge lang yan sa Miracle Oil. May lula ka Miracle Oil Ayan pagin. Kung may mga prasbi may mabata gali kamo nga prasbi gamitan yung ka city di sa Manzanillas kit busog na. May mga kabag-kabag. Pwede yan na gamitan Miracle Oil ha. Banyos nyo, dasik ya. Maurutot ya lagi nyo bataan nga gagmay. Ha? Hati ko ni Kap, may bakar to kung baboy to. Nami mga baboy ni bakap diya kung baka diya kung bakal gid. Ha? Ya mati si Kap Jimmy. Kaya kulang may prabanyos na to ya. Mga mo kung may magalin ka radyo na dyan, ginapate na ng 5. Pero kung ura si Kap, kinahalin, di tanak imaw na gid. High crash na kuno to ang sa piyak ng estasyon nga sino to? Ang daw, kwan lang, daw buktot kuno. Sinong niya lang ito sa Mindanao na, sige Kap, preparar lagi 1 kilo baboy, 1 kilo kap baka Kap. Sa bawa naman ngaron, nagaan naman aw. Eren. Ika 20 piraran? 24 rin. Sara lamang? Sara lamang. Sige, lawagan, takong pira, sino nagdraog. Makan ti mo nga taga kadas bado, may taga urak na ba sa 20 nga pakabaton kang Miracle Oil. Libre ra. Amo dyan napisa naman ni partner no, maayo to mo. No, mga kabayanan. Ang ligasi na dyan, tingin na dayon talang. Sige. Daw buhay ka, bensin ko. Ang binabasa, mong tagyapon daw. Rako, tanagin sin daw. Turun. May bago ron. Urat ngaran. Urat ngaran? Nangingaran nyo. Nag-text ka mo, tapos nakasalulan rin niya nga text niyo, urat ngaran, ting di-disqualify mo. Mga kabiyanan. Nuna, gawuran niya, barangay P man niya. Nuna, gawuran. Barangay P. Nami di uwian na, may nagdagan na lawagan naman ng nagdraga. Mati ka mo. Yan si Pida yan, Malacanang. Daga diit? Malacanang. Sino? Dayo katagi. Si Pida yan, Dian. Dian? Malacanang. Taga Malacanang, may Dayan si Pida. Kano dyan? Dayo katagi, Lamputeng, Number Pablo, Sentro Poblacion, Makmak Montales, Sausing, Ernie Cadyao, Sito Norte, Asita Garbes, Bagakay, Jimbut Carlos Bagakay, Edgar Alwado, Sito Norte, Dionisio Espanyola, Sito Norte, Paniquindo, Sito Norte, Rasili Quilio, Caridad, Jean Macled, Sito Sol, Karen Mansuelo, Caritan, Bonifacio Torres, Poblacion, Emilia Salban, Lamputeng, Julie Benedicto, Malacanang,
Kinit Ricardo Tumaw, Silya Nilda, Malacanang, Kap Sumugat Fe, Adilfa Taldip, Tensor, Hermeros Pablo, Poblacion, Mets Lumugdang, Naba, Hertrudis Galban, Caridad, Luna Gauran, Fe. Amo tong nagdaraag, mati kamalwata, diyan si Pida, Malacanang, Hilario Katagil, ang Puteng, Helmut Pabsinto Poblacion, Makmak Montalis, Sausing, Ernie Kadyao, Sinto Norte, Lunsita Galvez, Bagakay, Carlos Bagakay, Edgar Luado, Sinto Norte, Dionisio Espanola, Sinto Norte, Panik Indo, Sinto Norte, Araceli Kelio, Caridad, Jenny Macrit, Sinto Sur, Karen Mansuelo, Caritan, Bonifacio Torres, Poblacion, Emilia Salban, Lamputeng, Julie Benedicto, Malacanang, Kinit Ricardo Tumaw, Silya Nilda, Malacanang, Kap Sumugat Fi, Adilpa Taldi, Bitadten, May Sumugdang Naba, Elrodis Galban, Caridad, Nuna Gauran Fi. Amorang 25. Amo, 25 yung daag. Kung na malawag yung aran sa sunod nga Sabado, pagpamatikot ko mo, basit ko na sa sunod nga Sabado, Ginadulo. dinalagan na. Nga dulong ni partner Noe Mayo. Ni sino pa? Ni Kap Ariel Pokpok Dibuko. Ang Kag atin. kang Miracle, Romings Miracle Oil. Wala gid naga untat sa pag-promo kada Sabado. Sige. Ang dali labla, ang ano ang sabat na dato kina partnera? Ang sabat no si SB Conrado Mayo kag kung sino taga-diin ang Vice President ninyo kundi taga poblasyon, no? Si Kap Ariel Pokpok Dibuko taga poblasyon ang Vice President niyo. Telas mamangkot mo ba? Para man makaambit man partner ang mga gakinanglan gid partner ka makatiraw man partner nga war inubakal gid partner nga wara-wara man nga mga pumuluyo partner. Dapat kaya kung nagbakal si Kap Jimmy partner, dapat niya magdalag partner. Amo gani, ang ambal mo gani nakuon ko nga kuon mo para sa aura tinugbakal ti disqualified tas Kap Jimmy. Kaya nga nag-import gid partner si Kap Jimmy partner nga makasilid gid ng text partner eh. Gusto ko Mama Diyos, partner ka libre nga Rubings Miracle Oil eh. Galing ay ko ni Kap to, may baboy rin ko diya kag may karni ka baka. Diya kag kun lagi nga kuno mga tao gusto magbakal, diya lag mo bakal. Nan mo si Kap diya ginakuon ko diya madasin lagan isbi bla. Ora lang niya nag-declare base kuma sa mga ngayo pibor bla nga Kap mani lagan ka o isbi di taman buto nimo kuno. Panaman. Wala di aman na ama sa mga gabianan. Temo nga ginaamanan gid ni Kap Jimmy no. Sige. Karon sa tapos sigma pwede nyo mabugal ang premium nyo. Rigto natin diya ibilin. Di natin bilin either ni mo partner kung sasawa ni partner no no. Nabto yung bulang inyong premium kay bakal takdan kakap mga kabilan kag ipangwani-wani pa karon no. Mga tapos sigma lang umpisar ka na. Galing iba, hindi na pamabugal ay hindi nun nagwa sa barangay. Aba, ang nami na partner kay una-una kita ka balagay Malacanang mo. Malacanang ito rin partner, grabe mo mga royalista partner sa Malacanang. Urang iga zero bla partner ang Malacanang. Ang Sinto Norte ka nagtuturo partner. Ang number 1 gid yan yan, ang una gid taga Malacanang nga si Dayan si Pida mo. Bay, taga Malacanang klala. Taga Malacanang dia, pero taga Rigyan right may ngaran dito lang ako na partner siguro ang tatlo ka bilog i-minus talaga niya, puro partner karon lang taga Malacanang partner tatlo yang bilog. Sige. Mga tilangga ta prabati, sige. Amora mga kabiyanan kag kung gusto niyo magbakal nga Roming Antonius Minakalowel kay partner Bobet. Amo diyang just klase, kailang kung hindi mo tamat mo gagto sa outlet, text lang mo knaken, o kung kay partner Bobet sa ginintrahan nyo blato kung gusto nyo magpa-deliver. Pa-deliver.
tangkilikin natin ang Romeng's Miracle Oil para maskin pa paano makabulit-bulit kita kay partner Romeng. Amo dyan primero nga produkto nga ginimo ka mga antikinyo, kag antikinyo git na dyan. Antikinyo nga puro-puro, no? Jalat na dyan sa antike, kag dyan nag-umpisa sa Banwait Kulasi. Ha? Amo dyan antikinyo nga produkto nga primero ginimo ka antikinyo. Ang Antonius Miracle Oil. Ati sige partner, ha? Improbahan ko midya ga sagap ko pagid ka darwak bilog mo kung may darwa ako makita partner, may lain naman maayad na niya partner. Di ka mo magkabaraka, mag-inom kaya bukat tanaya, bukat para sa kaibang mga bulong, bawal iinom. Yata na, kompleto, pwede banyos, pwede naman tumarin. Mali external, kag internal, kaya maayad na kasi ka nga na pwede mainom. Sige. Partner, sa ilota rin sa pagtlakay rin ka, pira ka mga bagay-bagay sa atin nga palatuntunan, no? Unahan tabi sa politika tama naman. Mga kabit. Naman ka tensyon guro partner ang politika dyan sa probinsya kang tiki kag sa banwa kang kasi. Kung isa gusto man partner magmati man nga mga ususi guro partner nga mga pumuluyo partner kung ano update rin ka sa congressman. Sa congressman guro daw darwa palang nakita tanga madlakan. No? Javier partner mabalik sa pagka congressman. Si Paulo mabalik sa pagka-congressman. Kaagi rin niya congressman. Kita ko rin sa mga post-post ni former congressman Paulo Javier ang mga gin-scroll ko. Bayar krake ang mga proyekto nga nagtirindag ang mga eskwelahan nga mga nga haros tanan nga high school. Kag bisan may dyan iba elementary nga dragkal. Daw na full sa ana kato nga administrasyon. Kag may mga special nga papatindag ka mga eskwelahan sa mga baryo-baryo bla raw. Yan kuunta ng tatay ng kanya nga ang edukasyon kabay amo kita na ang key o kon ang yabi para mag-ugwad ang sangkapamilya kay kun may profesional ang sangkapamilya gataas man na economic status kang sangkapanimalay partner. Sakto ra partner ko lang tawon natin partner los pa sa mga eskwelahan partner. No, kitawan ng kauna ka administrasyon ka mga Javier partner, ang mga kasadahon partner sa mga barangay na partner kung nakita natin kagi kumparar ka nagligad nga mga tinuig partner no. Los ubos-ubos na partner ang mga kasadahon partner ka mga barangay pag sa Banwa partner. Ang kasadahon pagtuto sa Flores to nga sa barangay laman tong kumbaga may dead-end. Tingala tibungan minami kasada mo. Na kura madibilop ang lingalan to partner kung ura nagmayad kasada. So ang turismo nagadibilop kung halas magdibilop ka turismo kung may kasada din. Sakto ra partner amo ra gintawan kang administrasyon Javier kauna nga ang dalanan gid para nga hulas ang sinarayo ka mga pumuluyo sa mga apor nga barangay. Amo ra nga bisan ura sanda sa politika. Hindi malipatan ang andang nga mga rake nga performance kay rake itudo mo nga mga proyekto nga nagtubo nga daw uhong haros tanan nga barangay may janggid hindi gid na masiro iba ga droble ron no depende sa kamas kang inyo pitan mga kabayanan kag kukilala na gid tanagid nga damiguay gid sanda borak pagid gadroble gid project mga kabayanan ha ti luwas ra kun pirmi mo kita opisyal mo kang pirmi katuga agto amor ko na blang nga parpitrapit ta sa luwag dali tagaw gawaan dali tagal galawan igis akon makitaay mo opisyal mo pero kung opisyal mo do hindi mo makita ti paano pag tao mo ka project sa mga barangay karang kurano kinanglanan da kay hindi mo magrestoryahan ay ura mo kakitaay mamo partner kang time ka mga Javier no istoryahan ta ka mo bla kung ano ang kinanglanan ka barangay, amo gid matuman kay mantig agto gid ang makpitan mo. Ay diyan ta na pirmi ga uli gid ra mga Javier diyan sa Butangko Sumnila ra gahalin. Ay dito ang obra ga uli gid diyan sa San Fernando.
madakpan mo gid madakmanan mo gid tanan kung paano mo sit-on. Mamanan mo gid kuan paano sit-on ka may 3 kadlaw ra nga libot-libot obrada sa Antique, balik naman sa Manila. 2 kadlaw to balik naman sa Antique. Amo-amo ra mo kibinan mo ra nga gagtong mga barangay opisyal kag kung ano ang priorities barangay kakulang nanda mga yuan na gid, meaning kung may implement man sa barangay ang amo ra nga project ana gid kang kapitan ra ginahambal kang kinanglanan gid pumuluyo. Hindi parehas nga kung may project matupa ura anikmaan mga tao sa barangay kung priority ra, kung hindi basta tupa lang iti bukan ti grassroots ang pag-original kang pag-identify ka project mo. So mura nga raka-raka mga projects bari-bariyo nga ang ana ka pumuluyo gid amo ang nasunod nga gusto. Prioritize. Ay una lang tawon lang natin ang sa kasitwasyon natin nga real talk yan, no. Alang tawon lang natin ang kang mga biyer gintawan ang da prioritize gid ang dalanan para nga mga apor barangay daw last ang da magpabanwa. So karon nabislanan ka mga bag-o nga administrasyon daw rat makita ra man guro sanda nga dapat pa nga project, no. Bangad nga daw halos ubos din ka mga beer ka gintawan prioritize sa mga barangay. Ang nakita naman natin nga mga proyekto kay partner sa mga barangay partner ang gymnasium partner no, makita daw amo lamang rang nabilin kang ginaubra ka mga kasunod partner nga mga administrasyon ay kung sa bagay bagkat gid kun nga prioritize na partner bangad nga may budget na gid partner wala naman tanda ti paglaanan na guro partner daw amo lamang gid mga ginaubranan da partner ang mga barangay ginatukudan da partner ka mga gym partner. First time ko kagto sa Flores ka to, nakakuon gid ko mo. Nga agdoy kanami dalan niya ba kung ko Flores lang barangay diya mo gid ka bahol ka nga ha pira bay ka milyon diya nga budget na diya magpakarsada ti mo nga buluson mo kag imuon nga lapad-lapad karsada lapad-lapad partner di ba? Lapad partner ang karsada partner mga traffic partner sa mga turismo partner. Oo. Kita mo may tulay pa to nga ginpatindag nga sa piyak ura raman ti taho. Ti amore ang mga biyanan, no? Gauswag sa kalugar, makilala sa kalugar, ga-develop turismo sa kalugar, kunami ang transportasyon. Karsada. Karsada. Sakto. Now, ibalik tas politika. Yang darwa guro madlagan si Congressman Paulo Javier, former congressman kan si Ligarda. Si Ligarda. Ti kilala nyo si Paulo, si Ligarda kilalaman bangad ginapakilala ni Loren mga bugto na. Depende ninyo kung sino ninyo. Tigari ko si Paulo na pambal na amo diyang tutuod nga tikin nyo, no? Kung sa kampanya ni Paulo Balin saan pa kayo? Di sa subok na. Kang mas bataon ka na si Paulo ka na. Hindi tarpo istoryahan diyang pagpugwapo. Apro ko istoryahan tati mas gwapo man tanagin man si Paulo kay Amoran partner, no, para sa gaya guro partner sa gobernador basi Darwala partner ang former gobernador natin si Dudut Kadyaw. Ni former bakit ti former gobernador gid? Gobernador gid gobernador. Acting dagli gobernador. Gobernador gid. Ano partner Captain Fidelisio. So karon ang problema kay partner ay daw darwaya ka kung sa ka congressman, darwa ka gobernador ang ginabuligan ng partner. Problema ra ni Ligarda kung paano na i-place darwangan. At sa local guro natin partner, no, ang balita niya partner sa Banwa kang Kulasi, daw sa tilad ka dyan, no, ura ti kontra ang mayor pa. Sa tilad kaya. Ura pati gagawa. Gagawa pa. No, daw ura gyapon ti gagawa, no. Daw ura gagawa pagidman. Ang sa vice mayor, may nagagawa-gawa pagidman sa piyak naman nga grupo. Da mga darwa man esperanti dato si kun sino ka nanda ni si Wakoy o kun si Swati. May sa piyak nga grupo partner kun sino. Hindi maglagan si Kuanaw si yan ba si SB Lisaga? Lisaga?
Amo na partner, wa natin na manan pa partner, dawat balita-balita pa man partner dito na ano katuon di partner po daw kan posible man na partner got madalagan sa vice mayor partner. Ti rako madlagan pa presidente itlad. Dati Pacquiao, Ping Lacson. Oh. Aspirante man si Bongo. Si Sara. Si Sara. Si Isko. Na rako madlagan presidente. Ikunura si kandidatos dajak dia makbenan pwede tagda partner. Hindi na partner yung mga mayor kag vice mayor partner. Pero daw kay posible partner bagad nga sa kaduron ka partido ang nagdaralagan ka partner daw sa gapan dagit siguro partner ka mga dalagan kay partner para makumpleto na dang mga machineries nandiyan sa local partner. Amora nga sa local kunura pa manamura ka madlagan sa babaw. Natural mauna piling. Ay hindi, durungan eh. Durungan. Pailang kamo. Parang hulas lang na magsagap babaw bla o. Wala tayong makuha dito eh. Ito na lang si independent to. Ito si Bubit Mayo eh nagpile eh. Kukunin na lang natin ito, wala na tayong choice. Tayo pwede ran. May partidor ka partner. O sang ka puntora partner nga dapat i-completoon partner kang sa mga babaw partner no, mga presidential nga magadalagan ang andang machinery sa dalong partner. Kakinanglan kitanda may vice mayor, may mayor kag may mga isbira tanda dapat nga pag-obrahan na partner. Amo kita kumpituhon nyo gid. Ha? Sa SB ko rakraka guro madlagan. Dirak bilo bakante ta sa SB partner raw. Ay ti paras kaya tapos yung partner si si Mami Pilar. Si Saga taw tatlo partner ang bakante partner. Si SB Alvarez no, last termer na. Last termer. Ate tatlo bakante. Amorang agawan. Sa mga gusto magsalad, sino ang binakabaska gidan? Amorat ladi makasalad tatlo. Mga pinalangga nga mga tagpramati tatlo gigli bakante. No? Te pwede kumuklagan kaya kumagamuamo kaya. Ha? Rasbi kay Jojo ran nga Rivera ran kung magdalagan ran mabuinan ng tatlo nga to. Eh ti Baskog man niya. May potensyal man niya, kumpleto man niya, kung baka sa manan natin pang-politika partner, kinanglan din may kwarta. So karon sarara man niya partner nga may kwarta man niya, kay pas kay kapwa Ariel Dibuco ya partner, hindi natin mapaktan, maski na pa matapos ng term partner sa pagka-vice president, kung gusto na magserbisyo sa pumuluyo nga direksyon ng partner, sarama niya, may potensyal man niya partner, may experience man niya kung si partner, di darwaran to partner. Sara lamang bilin partner para lang natin darwa, di ba? Kung sino ba maiway ka natin dalawa partner. Naman ni partner Noe. Kung naman ni partner Noe, madlagan ta partner. May matao, tak natin to ka sa kamilyon na. Hindi kanta lang ko no. Kami ni partner Bobet, kung may sa kamilyon, tlad madlagan ta man. Hindi, mataok naman sa kamilyon niya. Sino naman matao sa kamilyon na, madlagan kami kon. Ang tatlo nga partner, o kasiguruhan mo ng partner ng nabiling partner, depende mo na sa inimuan mo, ay kisa number 1 ka man partner, number 9 ka, number 3 ka, number 6 ka, ay mag-una base ko may urag yan tiyan, siya nag-combine ka. Miskin kumbin ka, miskin number 1 ka, may nagkartabo mo niya sa atin, number 1. Ura na magadag. Number 1, naging mo number 7. Number 7, naging mo number 1. Dog nakulbaan Nakulbaan mo ka partner sa ugada may partner. Kinangan preparahan mo kay kwarta kaya partner. Ang akin na ginaturok magbenan na ang mga nang warta blak una nga nagakabit-kabit. Kaya kung kapungko ka makita tao performance mo man mo. Diba si Black mawigit ka? Sino number 7 ko na? Ang number 7 kay si Swati, number 8 si Lirma kay Salazar. Number 9 si Biduming. Si Biduming number 1 man niya dati. Gali? Karwa man niya nag-number 9, number 9. So, kung may pwede trukan nga 5 bakante.
bangad nga Bisan ni kumpin ka kung number 7, number 8 ka. Ura ka gid. At siguro ka pa diyan. Kapin pa kon kita tao ra ka man ti performance. Sarara partner ay hindi nimo magarantiya partner ang pagka-incumbent mo partner depende ra sa inimuan mo kung masaka ka o kung mabuinan ang boto mo partner. Kasi kadyaw ka unang partner, daw number 5. Gulpi naman nag-number 10 partner. Daw taman ba karayo ang gap na partner. May kwarta man ko, di ba? Kalirma Salazar, number 1, landslide. Gulpi lang number 8. Hindi mo Gamay lang, no? Oh. Kung ang kasunod bik na si Kuano, si Dumingdi, nagbahal di boto lang. Nagbahal di Dumingdi ko, no? Ang nami, ang malantaw din natin partner, no? Kung istudyuhan natin ay daw matinandaan kita partner sa may tatawag ng politika niya sa klase. Ang nag-away ka partner sa number 8 partner, puro kagi number 1. Nantawag ka partner, number 1 si Lirma Salazar, landslide nga boto. Number 1 man ka, una man number 1 si Boy Duming. Tandabla na bupas sa number 8 partner, number 8, number 9, no, tamaan lang ka. Ang tao pumuluyot sa kulasi, nagalantaw man kang performance. So karon hindi nyo paggarantiya nga number 5 ka mo, number 3 ka mo, number 2 ko, number 1 ka mo. Ang igarantiya ninyo, ang binuligan ninyo, kung ano ang limog nyo sa konsiyo, amo na garantiya nyo para ang kataragan nyo. Ako ka pati nga may mabulig ang kwarta. Pero kontrakan mo ang history nagya sa kulasi. Tita nat ang tong iba nagkrapirdi may mga kwarta to. Kinsi mo, may kung kamulang walo managtag partner. Kinsi mo nagtag. So karon ang performance na lang tao katao kung incumbent ka, ang performance mo sa pumuluyo kang kulasi ay sara dapat nyo nga dipinsahan para nga at least ma-maintain nyo kung number 3 ka mo, number 3 lang ka mo. O kung masaka pa ka mo, hindi nyo pag kuon nga ipawalang bahala lang nga, ay number 1 nun ko, miski magano matabo, managi ko kaya. Taon naman na kaninyo ka mga ideya kung paano nga may posibilidad nga mapadayon nyo ang servisyo. So, indirect way of saying, atan nga raman sa kanino, no, nga medyo nga istorya at may politika, dapat kung nakapungko ka, pakita mo may performance ka. Ay kung hindi makita ka tao, may kuan mo, may hatak man mo. Kung hindi makita kang tao, so abulon mo. Diin nga faktor ka mahabol, kwartahan mo tanan-tanan, kung kulang kwarta mo. No? Siguro basi mabatak ka kwarta. Garinti kung raka ang may kwarta kag nami performance, so medyo malanad ka. Malanad ka partner. Kung hindi na kauna to, kung may kwarta ka no sa rambit, kung daot mo. Murang sara partner nung sitwasyon, no? Hindi ka magkumpiyansa kaya mga incumbent, bangad nga duro kaya ang may mga potensyal kapag pinanglan pandemya. At kaya ang pandemya nga dyan, testing ground niya kung sinomik blaka mo. Sakto ragin partner. Kagulad ako natin partner, no? Bakal ang posibilidad partner kang social media, kaya kagpas ka natin sa radyo, kaya partner, no? Na magtalakay party nga issue, bangit nga daw kulang tawon natin ng kampanyanay, kuro kato partner nga kimpo partner, daw hindi ko matabo, kuro partner ba, yung pras kauna nga daw may rally pa partner. Bangit nga amo kayang sitwasyon ki, 1 year hindi pa ta balik sa normal yung partner ang natawag nga oral di social distancing partner. So karon walang posibilidad nanda, nagyang malawag ang nangaran, maskin pa paano, makita nanda sa pumuluyo sa klase, na at least kita mismo nagya, makakomentar kita nga yamas ang kapolitiko nga ayun, mayadya, amoy ang ordinansa ginubrana. So karon sa mga isbe, challenge sa kaninyo, tao kamo ka naman dyan kapapel, na kung ano nga mga ordinansa ginubra nyo dyan, at least malawag man naman ka mo, maskin pa paano, na sa silid kang 3 katuig, may mga ordinansa ka mga ginubra para sa karaydan kang kulasi, kag kung ano ginubra nyo, sa silid ka 2 katuig, no? Nga na pandemya, ano, bigin obra mo sa imong banwa kang kulasi, sa pumuluyo kang kulasi,
nga nakapaganagan no ka-stress ka mga pumuyo partner ka bugas kundi nga tulad ka sa barangay no partner raw nga nangamusta ka mo ti ano ba mo kaya daw nangumungutanan ng kawit partner presensya lamang kay importante partner May mga SB nga ang performance ng dawra ka fluctuate mo. So ang may kabat na kaya sa incumbent ang imo performance ba sometimes unpredictable kag naga-fluctuate. Na grabe bla pag bumo, grabe man pag naba mo bla. Kag ti kung makita mo man kung sino ang medyo may poor nga performance sa political career na. So, ang advice ta double time ka mo ron. No, double time ka mo. Kung rin niya pagbulig kaya kag mapakita ibangid nga pandemya kaya digyan mga tiyagan ka mga pumuyo kang kurasi. No nga digyan ka mo nga mga SB, no nga makabulig ka nanda kaya nga tiyon. Panan masalod daw? Ay guro partner ang mga bagwanan partner guro tipas kay Isabel Baris na partner laban-laban ka ra basi sawa na partner ay may pamilya mo na kag may dugo na sa politika mura guro padlaganan na kag ang mga number 9 number 10 guro ra makasulod maral baralik kita guro partner hasta sa 15 guro partner maliwat kita partner ang mga naglagan ka ko nato madlagan rumandan malaban-laban kita partner ay ti basi ko nakapundo-pundo tanda kaya kag basi na lantaw dergid man partner ang natawag nga ura ren ti rally partner ti daw mas pabor ka nanday pwede tanda kagamit ka social media da partner amora mga kabiyanan no ang lagan ka politika kailan kung nami pagidlagnan ka dyan kung sa provincial level nga mga board member mo hindi mo gid mo ubos kang kampanya. Pero may posibilidad partner kung nantawan natin sa board member partner ang incumbent partner na tandal siguro may chance makabalik partner ay kung makasano daw tandal ka lang naglibot ka nagligad nga election partner buwanan partner daw budlayan ka kaya apro may mag-graduating sa board member mo ako lang gidran si Errol Santillan ako lang gidran slot nga may chance sa pero lang tawon natin partner kung bagwanan ka kaya partner at least luwas lang kung nagbalik lang ka makagiran ka ka partner ay daw madara-darang aran mo partner mo gani ate sige ti abayan dai ka pangamuyo galing nagambal lang Ginoo partner do your best kuno mo and God will do the rest iya mo bira madara partner sa pangamuyo kundi nga bira-bira ka kita original lang ang pangamuyo. Ay bisa duwanan mo ka pangamuyo diyan nakahapon kun diyan deya timundi timong dagit. Amo dapat sara may posibilidad ka kaya ka silid partner. So kuno mo may bal chance ni Paulo kumparar kay Ii Ligarda. Balang posibilidad ay si Ii Ligarda ura makagtos baryo-baryo. Hindi na kada banwa lang partner ang dalaganan ni Ligarda partner ang banding na lang partner sa may mga kapitanis sa mga ano daw tamaan mas grabe ang banding ni Paulo kung nantawan lang natin na ura kasi bakit bias natin pero ang banding lang pagkilala lang partner raw sa may sitwasyon na nakita ng personal nakangamusta ta personal si Paulo Biel sa mga barangay kay Ligarda group partner daw mga banwa ng partner ang mag-turnover ng partner daw tamaan ni kasako man kung may plus factor partner si partner si Paulo partner sa nurati grupo partner bangad ang barangay kapitanis partner na nagligad amo lang sa nambal natin saan pa kayo di sa subok na cool partner may banding na talaga mga kapitanis na partner hindi natin na madura partner ang natawag nga sitwasyon na partner ang plus factor na lagyan ka na nakita natin partner na amora na kung mag-amora istorya mo partner nga may edge ta ang mga kilalaran kag nakaagiran ura man bagkan garantiya nga bangad na perde si Paulo ura chance nga magbalik kay noona ura ta na magba sa taho mong mga pinlangga ta pramati kag antarnis ang anangaran medyo kag sarapan na kung iba na hindi guro nandaran mapukusan jay si Lorin madlagan dun sa senador tinami guro kay Gobernador Dodod di mo gid pagpukusan guro si Iing nga para nga tanan mga pungko diyan puro antikin nyo gari nasugod-sugod kuno man si Gob kay Ii ayo na una darwak bilog bayo nakbay partner bukit
garantiya partner nga kagir ang kapil dinir ka magdag partner eh. Ah? Bukat garantiya ra partner ang importante partner ang legasiya mo nga kang bigyan kang sa pisto partner. Mas bintara ganing partner may comparison ng partner sa dakang Banga sa natabo. natabo kaya partner. Nga sangkatan. Lang gid natin partner bukat bayas si Altok ng partner. Real talk, ha? Ang plastada na partner kang simpo ni mga beer partner, may ginapamangkot sanda. Nga sa silid kuno kang amo kaya ano nga papag so karon mamangkot natin sa silid kay katatlo ring katuig. Ano ang nagbagusa ang tiki? Amo ra pamangkot man natin partner. Na bago ang Kutay Kabaras, ano what partner, kung nagkawan din natin ng i-compare natin kang simpo niya beer partner. May comparison rin tao. May comparison ng tao. Kore. Hindi ginislan ta sanda. Ay gusto may pagbago. May pagbago. Ano nga ang kinapamangkot butlan? Ano gid ang naglain sa tiki kag diin nagbago? Ang gymnasium sa may kung gintawan nandat sama ng mga beer katugagin pa tayo nandat kaya ubos mo na amo lang ang nabilin nga mga kaya beer man iba gani ka gym kay Paulo beer man mga eskwelahan na partner ana para tanan ka mga beer karsada lang ni partner akong tandaan na ka mga pumuluyo partner kun insindihan lang ginanda nga pagbag-o nga ginatawag sararan partner ang karsada partner mo nga farm to market route partner. Bukit pasyan partner ang pagbago nga mabratong braklen. Hindi na mabrato ya partner ang braklen. Ang proyekto ta na ginalantaw natin sa kaya. Ang proyekto. Ay kumparar ba natin anong project kayang administrasyon daw ginana. Hindi ba? Gadura kriminalidad, gadura insurgency. Dasig ang partner ko may masakit dito partner sa may hindi rin magyayong-yayong ka ng tao. Halos mga kay partner may mga barangay, mga nami, mga kalsada partner. Pero wala rin masupunan partner. Bangit nga sa kaya nga, bukat rason biyang pandemic, pero kung nagtawan natin partner, kung gitawan na natin sa mga beer katong partner, basi nagtarabo ng kaya mga kalsada. Nami ang nga prioritize to partner mo ang transportasyon. Ayang koon, data na katukuna na. Koon ka mataon na islanta siya, beer ay buhay raman pong kuna na. Ang tatay bla. Ti, karon nakaangkan kang realization ng tao, ti. Ang atad trapuntora tatan sa gadampig At least natabo niya. Agad makaangkan kang chansang nga makarealize. Makarealize man tao. Kaon bala ang tong ginbalas mo, daw ganubya man ka o mo. Ba person when it was lost man mo. Kung bala, ura ka na ginilsel sa ginbalas mo. Bala nang inami sitwasyon mo sa ginbalas mo. Bala nang inahapi ikaw sa ginbalas mo. Ano na Digyan man tagapabilin na partner, mga posisyon partner Diapol. Miskin sabihin na partner, may mga nagburulik ito kay Paulo, maging pabayaan man kaya partner kang kaya nga chimpo partner. Amura nga natawag na partner, nga brisbalis na partner. Although rati mga datot na si Paulo kuno partner, hindi dia maglagan kag hindi dia guro mag-decide kuno man-an nga ura tanat bulon sa barangay mo. So kung mag-decide tanang nga ura tanat kandidato, laban-laban ng nga tao na sa barangay. Boss ka buhayon nga. Bisan ganito ang kada. Tingala takon agto takon sa sitio Tuno ko na to. Sa barangay Tuno, Stibyaw na nag-storyas BX na kumagagto ka to, mangkoton mo to si Kapitan Dalutingan. Ginbansagan das Kapitan Dalutingan yan, ano plido nagtuwa kay Boy X na mura mga tao nga ang banding dabla dyan Japon. Galing ti na overpower la ko na ka social media, bangad nga ti medyo kung kisakbay kung ang first impression ng tao sa may first impression may tao nga naungi niya bla umamanaan mo rin Pag-ubay.
Maskin ikaw man partner, maskin si Lulong Tasyo partner, maskin may ginahulit sa pirakadikada partner. Para kita na lo. Amo rin ang sa sitwasyon partner nga gusto gid ka tao man daan nga makatawag nga makaangkin man kung nang ginasinggit nanda ka unang ang pagbag-o. Ano ang pamangkot natin sa tingkang galingan ay premium kita kapasan si kung ano ang nagbago gid man sa probinsya kang Antique partner. Ano ang nagbago? Ti daw Amor dapat pa. Ay, ikaw partner, kapasan si ikaw partner. Ano ang nagbago bi partner? Ano nagbago? Na makita natin. Yan kasada ka to, mo magyapon. Ako magyapon. Wat ambay lang kun ibaguro nasumpunan o kun ura kita tan ay ura natin ka pa barangay. Pero ti ang mga proyekto partner nakatalana na ni. May kumbaga sa ano ginangken na lang ang credit bagad pero dagyan ng lara partner kang time pa lang ni ano ura pa may implementar. So karon na iti natabuan nga ura ta na tsansa gitawag ka tsansa nga magdaog. Ito implementar o kung gin-realign pag kay iba partner amora ang pagkot. Ang nami nga performance ka ni Boy X na ko na to no ni Boy X. Ang pag-convert sa kwan mo sa kang PCA sa university. Sarado na. So, nangin university rin niya. Kag bangad nga may university kita, daw ginbalyo kang majority of Antiqueños ay pag-abil mo kang programa gobyerno sa sangka universidad, lain mong kumpara sa sangka kuliyo, mga kabyanan. Daw ginbalyo ka mga Antiqueños ang ginatawag na edukasyon. Amo nga bisan sa amon to sa Sanimingo partner, mag-agto ka to sa may Barangay. Una asawahay lang mga bataan mo, nga 15 anyos lang. Kanya na, kung mabata ay miskwila, takon na, hindi ko sagi masyar, may mabuhi, takon, kundi ba na. Diba? Saktura partner mo ganilang taon din natin partner. Miskwila, takon sa university, ubo Antique na. Amor nang sangka sitwasyon nung kung paminsarin natin no ano ang real talk ba sa mga banwa probinsya nga taga Antique no. Ano gid ang nagbago bi nga ginako nanda. Amor ang bahal magot. Amor ang pinagsimple. Anong nagbago? Nagbago. Ay ang sibol nga partner jimko patanan ni ano ran. Ni kay ano para kay ada Paulo para kag ni Mayor Joel. Mga nagsunod-sunod na ni iba nga mga ano may mga project na ni ay buhi pa kra si partner mo no tanan ka nagsaka partner kay Jojo Lotelia sa pagamaan ko Jojo Lotelia kang si sa di UTC ka una si Jojo Lotelia. Amoran ang ano ilang taon din natin nga malantaw na natin ano ang ginasinggit kag nagpati man bitin nga ano biyang nagano nagduro ang manugubra di nga Antiqueño nga dapat amora sang kaproductive nga ang pagbago na tawag nga duro na tawaan kang obra. Dapat ang lain matabo dapat lain matabo sa Antique pag take over di ka lain na iti tanan naman nga mga basic needs natin, education, infrastructures na provide rin na daw na sa bata sa time daw na completor ka mahabier supposed to be malain ang administration identify mo ang ano priority diba dapat mapasulod rin kang more kundi rakar na graduate sa UE mo kundi pasadlan mo rin paubrahan mo rin amora sangkano paubrahan mo rin now ano nga mga business ang dapat nga ma-open agad makaangkan tanda kang oportunidad makaobra agad ma-flip ang pagabuhi tahon na amor gid sarara partner amor nang sangka tawag natin partner nung pagbag-o kun ang mga pumuluyo kang banwa kang probinsya kang Antique nga nakatarapos ng eskwela kun natawan tanda nakaangkan man tanda partner no nga makaobra obra amor sangka prioritize partner no nga dapat natawan ka mga iti diyan tanan ang tao partner wala tagalantaw partner malalim mong tao partner wala tagalantaw rin sa proyekto yung partner mo kundi daw personal needs lang da partner kung gipasilad mo yung partner sa mga may ubratan da yung partner madumduman na tao kaya nga partner ay mayad kang simpo ni kwanto mga unemployment na buwinan ang nang dapat prioritize na mga o dapat na obrahon kung papaano bla partner tawaan ka preview ang taga Antique nung makaubra
Amo lang Ilang lang may mapasalad ka nga bag-o nga mga investors. Pero kaya sa Antique mag-invest kaya. Sakto ra partner. Amo ra ang sangka solution partner, nambal mo ra partner. Sangka solution gid ra partner nga amo ra dapat na ang himuon mo no bali bilang leader kang probinsya kang Antique, mag-imbitar ikaw kang investors partner para nga madugang ang mapunan mo partner, mawinan ang unemployment partner. Meaning ang masunod nga mapungko daan magaputotok ra sa negosyo, magatutok sa ekonomiya kang aton probinsya. Agad ang rako tang graduate sa University of Antique niya makaangkan kang employment tinuon na hindi guwa ra mo. Hindi gani. Di ba? Sakto ra partner. Ay, kung nang tawon natin partner, side partner nga ay buhay pa yung magnormal. Kung mabalik ka dyan. Ang mga inutos bilhin natin dyan sa pagbalagad ta. Dali lagi na makuantanay, no? Dyan na yun. Ang ating pagbalagad, dyan. Sabi mo natin dalawa, buwa rin sa utok. Balik ta sa atin nga pagpangalagad, mga kabiyanan, ang Gmat Auto Repair Shop, magpaubra kamo ka sarakyan yun, kamo agto. Sa Gmat Auto Repair Shop, kaga mapatughong kamo gasolina, rigto sa barangay San Antonio, nami ito gasolina, danoy, sa barangay San Antonio, barato, gid, mga kabiyanan, no? At sige, sa rabilin nga siyam kami notos, partner, sa atin nga pangalagad, mga kabiyanan, gay maugli si SB Julay di Makutak, si SB Mami Pilar, alo sila kag SB Boy Alarcon, mo din SB member nga mga tabo ni Mayor Joji Lumogdang nga ang kooperasyon bla mong da. Balik ta sa atin nga pangpalagad. Daw nalawidan ta sa istorya parti sa politika, no? Politika. So ang Antiqueño sa Tlad, mabasi bangad nga si social media kadya ang madurar. Mabasi sa pagpili, number 1. Ang tong nagambal ko una nga mudya nga kauswagan gid nga ginexpectar naman. Mapati bla kami uman. Na. So delikado gli ang iba pang incumbent. Urat siguro dya bisan sa SB, sa SP, sa provincial level. Mga kabiyanan.
So kung mo bawal chance at tagay partner. Social media, tanay yung Hindi, partner hindi. mo. Oo. Hindi ko tanda kalibot yung partner mo. Oo. Ay, bantay. Ang indihan natin partner, makita kita tao, kung managtagtatang, parang tukol. Oo nga ni, ano? Para sa example dyan sa klase, mga kabiyanan, bisan ikaw yung kumbinti, bisan ikaw yung kumbinti, para kay SB Swate, kang si SB Lerma, wala man sa Hindi ka kurano. pa magtao kang panty. O bisan sino? Kung magpa-elect lang ta si SB Guro, boy, ala, okay niya. Ay, consistent na naran eh. Kasi July, okay na niya. Ay, yun, okay na ba? Ha? Puti, ang ga-fluctuate, ang kuuntab lang ga-fluctuate. Normal na na eh. Para kay Julayan, kay SB Julayan, normal ka na ng buto kay Permi. Daw ka consistent eh. Consistent lang Mura ang ka mga fluctuate, kuwan eh. Kay Belarpun, kay Junjun Alpas, kay Nirig kasi kanaog pa kaya nagnami bida ilo number 5 si Nirig. Kaya daw kung magamalanta mo bla partner raw nga kunaling ka sa talon nagsaka-saka ka, o kunaling ka sa babaw kag nagpanaba ka daw may Pinsaran mo rin nan. Basi ka matama, terkop naog. Nan mulo ko bro biti, hindi mo man kuno i-apply magbiyanas politika mo. Tapos kay July, nagbalik na partner eh, bigla. Nasipa na pa kay si si Kadyaw. Incumbent si Kadyaw nga to daw, number 5 to. Bigla. Namit na makisama si SB July. Kakunan da na si SB July ra na ora tan ara ti problema na beken tanat kuripot na. Bahal man nga mga partner. Na, ita mo, abi mo glagaw si SB July, turli sa mga tao to ga imaus na. Dali lang. Di kun may partido tatan partner madlagan ta. Partner ni Pacquiao ay bago ta kaginansyal sa vaccine ka to partner ay hindi ano pa. Ulang taon natin partner. Doon kaya magura-gura partner nga mga dralagan ay bangit nga presidential election. Mas kay Paulo ra partner halimbawa karon iposigito na sa babaw. Kasi wala ti grupos Paulo. May madlagan nga SB tabid ta na iba. Tabid na lang kay posigito tanang partner kang presidente nga dinasandigan na halimbawa. Kay Pacquiao bitanaw kayo no imo na kayo mo nga mga masiniristos dalong pasaljak namon. Sino mga SB mo? Sino mga mayor mo? Bigla mo rin ng sangka factor partner. Ang koon gani ka iba na. Nami man style ni Paulo kuno na ura tanabit may mayor, ura ti may mayor tanan no. Madala daras dalam. Na kung may kwarta ka bing 4 million o kung na 2 million nami na ko direktas dalam na. Kisa ako nagi mo pas babaw na ako nagbigo ko na basi ura patupa na. Partner pas katen bilin natin darwani. Di Paulo. Ya, di ko darwa yan nakabulong na mga sa plastic na. Paulo lang. Sitwasyon Aman lang ura tama ko nga kuan nga example at nara. Amura na mga sitwasyon partner nga may mga political strategiya man natanda partner, may mga political advisor man natanda partner. Ano man ang kaya imo na partner para magdalagan partner nga kuunang partner nga madalagan ng liwat nga i-take for granted na lang na tunuan na partner kung paano magdalagan partner. Di ko na ngaten bi partner aten bi makuon bi mga taga-klase nga di tamon nanglan si Wintaran hindi bakal ka miracle oil si Wintaran na mangayo ala kami ka miracle oil nyo ruming ti managtagta ay bagal ta posibilidad partner managtagta ten partner ka nga miracle oil partner kantang sangka punto kaya ay gusto na kataot na maayad tamon na bayon tanaran nga si Wintaran nga social media kay partner ang lantawan tabla partner ang partner kung halimbawa partner kung may mga sponsor partner kundi makarasak sponsor partner bangad lang ang lawang nga randa. Puro sa programa ko natin, puro lang sila lamang sponsor bangad nga ti. Popularity way lamang partner iti. Sakto na. Ura na tanda ti simpo maglagaw-lagaw. Kaya hindi ang ikumpara nga manyanay kaya partner sa nagligat partner. At sige lang alang na Honda partner mababait agro. Pero ti ang bawal na sunod. Amo dyan nami sa vice mayor iti una hindi maglagan sir ko. Ura pa balik mo. Ha? Anong graduate SB ba? Si Manlagan ibayag ng Vice Mayor. Di ba? Hindi natin na mapaktan partner bangay niya sa
kaya ura pa iti bakit dekan man nga magpabantog lagi partner Ah. ay basi sa ato nang balik-balik ka tao partner ngayon bulig ka partner saraman nga ginalikawan na partner nga hindi lagi magpabantog kaya partner nga madalagan sa bilang kung ano posisyon laganan sa Ate sige. Amo yan mga kabiyanan, ha? Ang atin kundang kapag pangalagad, mga pilangga. Pero tagtaganay kuno ta nakisbi kan ligan nga eleksyon to ha? 50 partner Ang perulo. pero ulo na Kung may 1 milyon ka, o pwede rin. may bal sansaron na partner Kung may 1 milyon ka, wako may 1 milyon, pwede tagdagan ulit. madalagan natin partner gini Tapos may bulong patatan. may bulong Ha? i-develop tang bulong mo partner Oh, para makaya. picture partner kang vote Ura ba yati bagita mo mga ano butagan natin Pero good like ron ko ng bala ng tao yan nag-tax na kram lagan ta kram. hindi ba tatapaw pati man partner ay wala pa man election partner kaya pa nagtag sa atin na programa partner Amo gidi. Sige. Hindi Di ko na mag-isbaby kita. Ano atan mga ordinansa rakir lang guro ano? magwa na partner ay lang tawon natin na partner mo ko na ano kinangalan ka nga banwakang kulasi para sa pagugwad ka banwakang kulasi sujuan pa man natin partner ngay kinanglan galing natin kaya nga mo kaya klase ka ordinansa kung ako mag-isbig sample sa klase hindi ko papasundan Bombay. Ang iproteksyonan ko ang microfinance ragya sa klase pero pagawadan tanay kaya nga mayor's permit kaya dapat resibo issue da rugyas banwa agad may matax may mabukal tatang tax out of their income entitled mga barangay ka na magsukot ng 1%. May income pa mga barangay kundi inopsina da hindi isa na magamit ka resibo nga centralized nga kung na-register sa staklan na mo gamitin sa klase amo rin mo ang partner para may income natin kundi sige sweldo tas banwa kundi bawal sweldo ta kundi bala isbita Sakto rin mo, partner nga tawan ng naka-atensyon. Bangat nga, kumbaga sa walang bahala lang partner mo ang mga... Sabi ko natawan ng atensyon niya partner, ay sararan niya partner nga bulit partner sa Banwakang Kulasi. Una-una, ang tamaan kabakal nga porsyento nga naputang yan sa mga tao, amo di ka patay ka negosyo. Diyan lang kauripon sa utang, baga dura ka ti paliwansan mo, utang ka, pero ang ginansya mo, piragi ginansya mo, gusto mo lang bayad ng danlaw-law. So, i-revise rin. Pwede rin may revise mga pelangga ta permati kay bawal taran. Agad ang cooperativism, rugya sa kulasi, mag-exist. So, tuod lang mga programa kang cooperative ra, like Barbasa Co-op, walang co-op, ay mga barangay, may mga co-op man, mut na nami, para ma-improbar mo ang matao nga magpa-grow kang andang asosasyon. Hindi ba? Na amo ra mga pilangga kata para mati. Ganito istoryahan lang na. Ang problema kung mulansar kami. Pero mahal na tayo partner, magulit ka partner sa mga gagmay nga mga tiyanggi partner. Ganito isa partner, ang upor man di ka ang tao gagtas man sa mga requirements di kung isa partner. Tapos disapprove ka pa ulit sa Mumbai partner nga, pero lunon mo, dismil, duro papel, amuran ang... Ang problema gani, duro papel, ganiti, may kasulad sa gobyerno, ura. Amo kita partner. Kung may negosyo sa legal, tawaan taman sa ka legal nga negosyo, na makasulad man ni masok ng gobyerno, na di, income, duto karong, puro buwan mo, puro panukot sa day, sunod sa semana, sunod bulan, bag-urman ang dasrakyan, di ba? Tao lang pag-work ka ng dapat. Wati timpo tarang partner. Sige, mababay ta partner, wala natin time. Ikaw dyan daw mga thank you agad sa inyo pagbabati nyo sa pagpangalagad naman. Ako dyan sa Rumi Antonio. Ako dyan si partner nyo Buwit Mayo, no? Sa Baduluwat. Mawiliwat nyo kami sa amon programa sa Darwa ka oras kag tina sa... Ako dyan sa Rumi Antonio kag si Lutasyo. Daw puro, nakabuo gambal, ratakin rin. At isunod ka, man nga semana. Ang premium, pisa karoon lang sa Tapos Sigma, available na dyan sa balay ni partner no, kay Bubit, kamo magto. Ako dyan sa Rumi Antonio. Salamat sa inyong pagpamati, miyagig nga aga, Antike.